Kumusta na pod? So full swing na ang summer dere. Medyo init na kayo no. Quick update lang gyapon ni sa garden pero siguro mo na niyang last na ko na update sa garden kay pagbalik-balik na lang no. Anyway, na ako'y harvest on karon katong beetroot pa. Yeah, ituyok na lang sad mo, ma-update mo. So dirita mo na to mga hanging plants na. Nindot ng grass, although tungod kay init kayo ni aging simana, medyo nakot siya, na-dry siya, pero balik na. Ayan, nahangin plants na. So kato mga Chinese cabbage diha wala gyud ko na harvest kay wala na namuwak siya. Mga lettuce wala na ko kaato. So ang uban padung na mamuwak. Ang uban naka-harvest pa ko sad ni. Ang mga mais medyo nakabawi ang mga mais. Ang talong di kayo nindot ang dito pwede tubo dito pero di gid kay magurahang itong tanong mga flowering plants din. Dere sa anapod ang mga kamatis. Nya ako harveston on dere. Ano siya? Truth. So, i-roast na ito. Gawin lang itong tangan karon. Sa gamay ito na sa ito kao na luto na ito kaya yan yung dahon laya na tulo pa isa. Maragag may pauban nga diri na po ng mga peas to. Okay, so mausa lang to. Huwag mausa to. Hindi na ako mag-update about sa garden. Balik-balik lang. Salamat sa pagtanaw. Bye.